Noong unang panahon, may magkaibigang hayop na nakatira malapit sa ilog. Si Pagong na mabagal ngunit matalino at si Matsing na maliksay ngunit tuso. Isang araw, habang sila'y namamasyal sa tabing ilog, may nakita silang puno ng saging na inaanod ng malakas na agos. "Kaibigan, tignan mo, isang puno ng saging," sabi ni Pagong. Sabi naman ni Matsing, "Hatiin natin." "Oo, kaibigan, pero patas dapat ang hati ha," sabi ni Pagong. Ngunit dahil tuso si Matsing, kinuha niyang itaas na bahagi ng puno, yung may mga dahon, at iniwan kay Pagong ang ibabang bahagi na tila patay na. Tinanim nila ang kani-kanilang bahagi at makalipas ang ilang linggo, namunga ang saging ni Pagong samantalang nalanta ang kay Matsing. Nang hinog na ang mga saging, gusto nang mamitas ng ilan ni Pagong. Ngunit hindi siya makakyat ng puno kaya nagpunta siya kay Matsing. Sabi ni Pagong, "Kung pwede sana akyatin mo ang puno at mamitas ka ng saging. Maghulog ka ng ilan sa akin, syempre, pwede ka rin kumain ng ilan." Madaling naakyat ni Matsing ang puno. Nang maabot niya ang mga saging, nagsimula na siyang kainin ng mga ito. Naghintay si Pagong, ngunit walang inihulog na saging si Matsing. "Bigyan mo naman ako ng ilan," sabi ni Pagong. "Ayoko nga," sagot ni Matsing. "Dinaya mo ako noon nang ibigay mo sa akin ang iyong parte ng puno na hindi namumunga. Ngayon, kakainin ko lahat ng to. Bigyan mo ko kahit ilan lang," dulog ni Pagong. Tinapon ni Matsing kay Pagong ang mga balat ng kinain niyang mga saging. "O ayan!" Dito, nagalit si Pagong. Kumuha siya ng mga tinik at ipinalibot niya ito sa paanan ng puno. Tapos nagtago siya sa damuhan. Si Matsing naman, makatapos kainin ang lahat ng mga saging, ay tumalon pababa mula sa puno. "Aray! Aray!" sigaw niya dahil natapakan niya ang mga tinik. Napatawa si Pagong nang makita niya ito. Narinig naman yun ni Matsing at sinugod niya si Pagong sa pinagtataguang lugar. Binaliktad ni Matsing si Pagong. Kaawa-awang Pagong, hindi siya makabangon sa pagkatihaya. "Paparusahan kita," sabi ni Matsing. "Paano kaya? Itapon kaya kita sa ilalim ng malalim na hukay? O kaya naman itali kita sa isang puno o dalhin kita sa tuktok ng isang bundok at iwan ka doon?" Mabilis na nag-isip si Pagong. "Wala sa akin kung iiwan mo ako sa tuktok ng bundok o kaya naman itali mo ako sa puno o itapon mo ako sa malalim na hukay. Huwag mo lang ako itapon sa tubig." Humalakhak si Matsing. "Ayaw mo sa tubig? Ngayon alam ko na kung paano kita paparusahan," sabi niya. Binuhat ni Matsing si Pagong at dinala sa ilog. Tinapon niya ito sa gitna ng ilog kung saan malalim ang tubig. Lumubog si Pagong. Napasayaw naman si Matsing sa tuwa. Sigurado siyang hindi na niya makikita si Pagong kahit kailan. Ngunit, biglang lumitaw ang ulo ni Pagong mula sa tubig. "Salamat kaibigan," sabi ni Pagong. "Nakalimutan mo ba ang marunong akong lumangoy?" "Matsing, ang panglalamang sa kapwa ay may kaparusahan," sabi ni Pagong. At mula noon, natutunan ng lahat na ang tuso at sakim ay hindi nagtatagumpay. Sabi nga nila, tuso man ng Matsing ay naiisahan din.